Hoy! Gusto mo yung may pa-ASMR for today's video? Hindi ko maiingit dyan. Parang bobo ka. Charis! Good morning. Grabe yung freezing rain. Alam mo yung ang lamig-lamig pero super ganda niya. Dun sa mga branches ng trees, pag titingnan mo siya, hindi ko ma-explain. Hindi ko ma-explain kung gaano siya kaganda. Ipapakita ko na lang sa inyo. Let's go. Ayan. Tingnan niyo yung pupuntahan natin. Likod bahay lang yan. Kita niyo yung mga puno na yan. Tara, puntahan na natin. Ito yung matigas siya sa ibabaw, pero lulubog ka din naman. Bigla-bigla ka na lang sushoot dyan. Ayan oh, ito pa lang oh, solved na oh. Ayan, ito mo yung nababasag. Popsicle. Ang ganda oh, grabe. Ba't kailan dila? Ang ganda niya. Ayan. Pakinig nyo ba yung mga naglalagitigan? So pag nagdagasa ako, nag-shoot ako dyan. Nakakita talaga siya. Ang lamig. Ang lamig-lamig. Ang lamig-lamig. Super lamig. Ang lamig. Grabe. Nako, grabe. Pag nagtagasa, pag nag-slide na ako, alam nyo na. Ay, grabe. Ang ganda dito sa pine tree. Kita nyo ba yan? Kung gaano kaganda? Grabe. Ayun, humampas na yung hangin. Ang galing. Ang galing ng hangin. Panira. Yung kamay ko nanginginig. Dito tayo sa may baba ng pine tree para makita nyo. Ayan, oh, ang tigas. Grabe ang tigas. Tingnan nyo. Ayan. Ayan, nabali ko na. Napatay na siya. Charis. Close up.
Tapos ang ganda-ganda niya pag nasinaga ng araw. Oh. Kita niyo yan? Yung nagre-reflect yung araw. Grabe. So pretty. So pretty. Pero yung kamay ko, hindi ko na maramdaman. Hindi ko na maramdaman ng kamay ko. Wala na akong maramdaman sa kamay ko. Pare. Ito o, ganyan yung magandang shot ng araw. Diba? Ang ganda sa picture. Ang ganda, mas lalong maganda in person. Tara, balik na muna tayo. Butterfly yarn? Hi, butterfly! Freezing rain aftermath in Nova Scotia, Canada. Ang topic natin for today ay yung things to do after you got your PR.